tank. CS. Sige pa. Ayun na. Ay, yung ano pa pala. May card pala ako. Yeah. 26 per liter. 26.6. Ang mahal ng gasolina. Sana all nagmamahal. Mas ano yan guys, March 17 dito sa Malabang, malapit sa Star Mall, tabi ng ano, East Service Road. Kano pera niyo, sir? 1,000. One eternity later. Okay, thank you. Hello, good day mga kaano. Top ride tayo for today. Dito tayo sa Alabang ngayon, East Service Road. Kakatapos lang natin magpagasolina. Tapos pupunta tayo ngayon ng ano, kaya pupunta tayo ngayon sa Makati at may meetup na kapwa natin ka-emex. May binili rin siya kasi na sa akin speaker para dito sa harap ng ano natin, front cover ng next time natin. Samahan niyo ako ngayon guys at pupunta tayo doon ng Makati sa may Green Belt 1. Meet up natin si Sir Mark, ang MX rider rin, kapwa nating Sakalam at Kabulok. So ingat lang tayo guys, ride safe. I wanna taste the pain. I think I'm seeing all red. 2 bullets in the gun, 1 shot to the head. I need a blank space. 'Cause everything is a threat, but I never back down. Man, I'd rather be dead. I'm making love to fame. And she look better in bed. Never walk. Hi, good evening sir. Malayo ba? Yung sa ano? Ay dito lang. Ayun, Thopways nga pala sir. Ito uling ano. Tingin ito, sir, no? Ha? Tingin ito na talaga? Oo. Suporta na lang sa channel. Naka-shoutout sa'yo, sir. Ang pangalan nyo pala sir, shoutout ko na lang kayo sa camera. Kevin. Kevin. Kala ko Mark. Mark Kevin. Mark Kevin. Shoutout sa'yo sir. So, kompleto yan sir, kasama yung ano, yung logo ko. Sige. Sige sir. Ingat, sir. Nice meeting you. Yan si ano, ang kapwa natin ano, ka-emex, si Mark Devin. Shoutout sa'yo sir ulit. Salamat sa pag-subscribe mo sa channel at pag-suporta sa channel ng Thopways. Yun lang guys ang vlog natin for today. Share ko lang sa inyo. Hindi natin tayo magtatagal dito kasi makita pa tayo ng mga guard. Punta na, magsusundo pa tayo. Hanggang dito na lang guys. Hope you enjoy watching. Kung bago ka lang sa channel na to, baka pwedeng pa-subscribe na rin. Mga ma'am.
Ayun. That's it for today. This is Thopways saying, always ride safe, always wear your helmet, and don't forget to utter a prayer before you ride. And God bless mga ka-emex. See you on the next vlog. Goodbye. Such a feel, sounds like a wicked old bell. I listen to